Magandang araw, Sir Seth, at sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Ako nga pala si Arman, Tubong North Cotabato. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa nangyari sa kapatid kong si Santino. Taong 2001, nang maganap ang mga pangyayaring ito. Tatlo kaming magkapatid at purong lalaki pa. Si Kuya Edwin, ako, at ang bunso ay si Santino. Magbe-20 anyos na si Santino ng mga panahong naranasan niyang isang pangyari na ni sa hinuha ay hindi ko lubos maisip. May kasintahan si Santino na itago niya na lamang sa pangalang Madel. Mahal na mahal ng kapatid ko si Madel at halos umabot din sila ng 1 taon. Pero isang pangyayari ang siyang nagpagulantang at hindi inaasahan ng lahat. Nagulat na lamang kami nang malamang mag-aasawa ng panganay naming kapatid. Gawa ng may nabuntis itong babae at hindi papayag ang pamilya ng babaeng hindi pananagutan ni Kuya Edwin, ang anak nito. At alam niyo ba, Sir Seth, kung sinong babaeng nabuntis ng panganay kong kapatid? Yun ay walang iba kundi ang kasintahan ni Santino, si Madel. Grabe ang mga pangyayaring yon. Halos gumuho ang mundo ni Santino nung malaman niyang nabuntis ni Kuya Edwin ang kasintahan niya. Ang rason kung bakit naging ganoon ang pangyayari, nalasing daw sa isang handaan ng dalawa at sa hindi inaasahan ay may nangyari sa kanila. Ang mas malala pa sa lahat ay noong pansamantalang sa bahay na muna namin maninirahan si Kuya Edwin at ang kinakasama nitong habang inaayos pa ang magiging tirahan nila sa tabi ng bahay. Doon ay mas lalong nalugmok ang bunso kong kapatid noon. Alam kong sobrang sakit para kay Santino ang mga nangyari. Para siyang sinaksak ng talikuran ni Kuya Edwin, gawa ng alam naman ng kapatid kong yon na matagal nang kasintahan ni Santino si Madel. Dahil sa pangyayaring yon, ay naging barkadista na si Santino. Palagi na siyang wala sa bahay at kung uuwi man ito, lasing na lasing. Nakakarating na rin siya kung saan kasama ang mga barkada. Kung minsan pa ay nakakarating ang mga ito sa mga liblib na lugar para lang dumayo sa handaan, kagaya na lamang ng piyesta at sayawan. Kahit na ilang beses na siyang kinakausap ng mga magulang naming itigil ng ginagawa, ay hindi nakikinig ang kapatid kong yon. Sa kabilang banda ay naiintindihan ko naman si Santino. Gawa ng nabigo ito, nasaktan at siguro ayaw niya lang makita ang dalawa kapag nasa bahay siya. Kaya't para matakasan ng ganung pangyayari, ay iginugol niya na lamang ang sarili at panahon sa pakikipagbarkada noon. Pero ganun pa man ay hindi ko maiwasang mag-alala sa kanya at baka sa katagalan ng ginagawa niya ay mapano ito. Ang siste kasi ay parang dahan-dahang pinapatay niya ang sarili dahil sa ginagawa nitong paglalasing palagi. Hanggang kailan ka magiging ganyan, Santino? Hanggang sa magkasakit ka na at trumatay na dito sa bahay. Sa ginagawa mong yan, unti-unti mo nang pinapatay ang sarili mo. Bakit hindi ka na lang magiging masaya para sa kapatid mo? Minsang galit na wika ng aking ama. Hindi mo ako naiintindihan, tay. Ahiyaan niyo na lang po ako sa ginagawa ko. Isa pa, buhay ko naman to eh. Ako masusunod kung anong gusto ko. Dahil sa pagsasagot-sagot ni Santino sa aming ama, kamuntikan na siya nitong masampal. Mabuti na lang at agad kong nahawakan ang kamay ni tatay bago pa yun tumama sa pinsingin ng kapatid ko. Sinaway ko si Santino at sinabihang wag nang sagot-sagutin ng ganun si tatay. Dahil kahit nagalit siya sa ginawa ng kapatid namin, sa ginawa nitong panunulot sa kasintahan niya, nag-aalala lamang si tatay sa kanya kaya nasabi yun ng aming ama. Tumingin sa akin si Santino bago ito nagmamadaling naglakad palabas ng bahay. Si tatay naman ay panay pa rin ang pagtatatalak at nagwikang magmula ng mabarkada si Santino ay hindi na ito napakinabangan sa bahay o kahit sa gawaing bukid man lamang. Hayaan mo na muna si Santino, tay. Alam mo namang may dinadalang problema yung kapatid ko eh.
Intindihin mo na lang po muna siya. Walang iyang problema yan. Bakit siya lang ba ang may problemang ganyan? Kung dibdibin niya, akala mo mauubusan na ng babae sa mundo. Magmula nang nagkasagutan sila ni tatay ay ilang araw na hindi umuwi si Santino. Nakikitulog ito sa bahay ng mga kaibigan niya. Doon na rin nakikikain. Hanggang sa dumaan pa ang isang linggo. Napansin kong hindi na lumalabas ng bahay ang kapatid ko. Simula nang umuwi ito. May sakit ka ba, Santino? Baka naman sinapian ka ng masamang nilalang. Ilang araw ka nang kasing hindi lumalabas ng bahay. Sabi ko pa sa kanya habang nagtitimpla ng kape ng umagang yon. Hindi umimik ang kapatid ko kaya nilingon ko ito para alamin kung bakit hindi siya nagsasalita. Nang malingunan ko nga ito, ay nakita kong nakapangalumbaba siya ng upo sa gilid ng mesa habang walang humpay ang pagtulo ng laway. Nanlilisik ang mga mata niyang nakatingin kay Madel. Nabigla at natakot ako sa naging reaksyon ng mukha ni Santino. Kaya't nilapitan ko ito at marahang tinapik. Tol, ayos ka lang. Bakit ang sama mo kung tumingin kay Madel? Galit ka pa rin ba sa kanya? Nakatitig pa rin siya kay Madel na masama at nangangalumata. Maya-maya pa ay namalayan ko na lamang ang pagpasok ng mga magulang ko nung narinig kong nagsalita si tatay kay Santino. Hoy bata ka, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ka nagkakaganyan? May sakit ka ba? Malakas ang boses na tanong ni tatay kay Santino. Sabay ampas ng labakarang hawak niya sa braso ng kapatid ko noon. Napaatras naman ako't ang pumalit sa kinatatayuan ko ay ang aking ama noon. Napakunot-no ako nang mapansing saglit lamang na tumingin si Santino kay tatay. Pagkatapos ay padabog na itong pumasok sa kwarto niya. Aba, walang hiya yun ah. Anong nangyari sa batang yon? Nababaliw na ba siya o baka naman gumagawa na siya ng kabulastugan? Ayus-ayusin niya lang talaga ang buhay niya at makakatikim sa akin yan. Wika ng aking ama't nakatingin sa akin noon. Nagkibit-balikat na lamang ako at sinabing hindi ko alam. Wala akong alam sa kung anong pinaggagawa ni Santino sa buhay niya. Kita niya namang trabaho, bahay lang ang naging takbo ng buhay ko noon. Ni hindi ko nga gaanong kilalang ibang mga kaibigan ni Santino. Magsasalita pa sana ang tatay. Nang walang ano-ano'y narinig namin ang malakas na kalabugan sa loob ng kwarto ni Santino. Para bang nagwawala ito. Muli ay napamura na naman si tatay at akmang pupuntahan na nito ang silid ni Santino. Pero mabilis siyang pinigilan ni nanay at sinabihang hayaan niya na lamang muna ito. Baka daw kasi kapag sinaway siya, aalis na naman at ilang araw na namang hindi uuwi sa bahay. Humugot ng malalim na hininga si tatay. Pilit na pinapakalma ang sarili bago lumabas ng bahay noon. Ako naman ay sinabihan si Madel na ituloy niya na ang ginagawang pagluluto. Huwag niya nang pansinin ang mga nangyari. Sa pagdaan ng mga araw ay napapansin na naming hindi na gaanong kumakain si Santino. Dahilan para mangayayat ito. Kapag pinipilit naman siyang pakainin ni nanay ng marami, ay mas lalo lamang itong nagwawala at isinusuka ang mga pagkain nun. 1, 2 o 3 kutsara lang na pagkain ang nakakain. Aayaw na kaagad ito at sinasabing wala siyang gana. Nangihina na siya at hindi na alam ng aking ina kung ano ang ihahaing pagkain para lang kainin ni Santino. Ang akala namin na dala lamang yun ang pagdaramdam kaya't wala itong ganang kumain. Hinayaan na lamang muna namin ito. Sa isip-isip ko pa noon kapag nakamove on na ang kapatid ko sa mga nangyari. Babalik din ang dating sigla niya. Sa ngayon ay intindihin na lamang muna namin ito. Pero ang isiping yun pala, ang siyang pinakamalaking pagkakamali na nagawa ko noon. Sa kadahilan ng habang lumilipas ang araw, palala na ng palala ang masamang nararamdaman ng kapatid ko. Masakit ang ulo niya at kalamnan tuwing sumasapit ang araw at hindi na ito halos makabangon. Kapag naman magdadapit hapon ay nawawala bigla ang masamang nararamdaman niya at nagiging masigla na siya. Ang kaso nga lang ay ayaw niya pa rin kumain at palaging mainit ang ulo.
Kapag kinakausap siya ni nanay o kaya naman ni tatay, laging pabulyaw kong sumagot hanggang sa mauwi na lamang sa pagbabangayan. May pagkabinabai kasi si tatay ko magbunganga, Sir Seth. Kabaliktaran ng aking ina, gawa ng tahimik lamang si nanay at ayaw na ayaw niyang nagtatatalak. Samantalang si tatay naman ay walang tigil sa kakangawa, lalo na kapag may napuna siyang malinon. Alam kong may mali na sa kapatid ko. Hindi na siya ang dating kapatid kong masayahin at positibo kong mag-isip noon. Palagi na lamang itong nagmumukmuk sa kwarto niya at nakatulala. Kung minsan naman sa kalaliman ng gabi ay nadadatnan ko siyang kakapasok lang galing sa likuran ng bahay. Nung tanungin ko kung saan siya galing at anong ginagawa niya sa labas ng 10 oras ng gabi, titingnan lamang niya ako ng pailalim. Pagkatapos ay papasok na sa silid niya. Sinabi ko kay nanay ang mga kakaibang napapansin ko kay Santino. Umaksyon naman kaagad si nanay at pinatingnan niya sa klinika sa bahay ng kapatid ko pero wala namang makitang sakit ng doktor na sumuri sa kanya. Nay, sa tingin mo, normal pa ba yung kinikilos ni Santino? Para kasing hindi ako naniniwala sa sinabi sa'yo ng doktor na walang mali sa kapatid ko eh. Wala din tong sakit at baka kulang lang sa tulog kaya nanghihina ang katawan niya. Ewan ko, Arman. Hindi ko din alam eh. Kahit ako man ay naguguluhan na rin. Hindi naman nilalagnat. Walang ubo kaya sipon pero nanghihina pagsapit ng kinaumagahan. Kapag gabi halos ayaw niya nang matulog at palagi siyang namamataang palakad-lakad sa kabuuan ng bahay. Hindi sinasadyang pumasok sa isipan ko ang tungkol sa sinabi ni tatay nakaraan. Nito pa'y baka may ginagawa ng kalokohan ng kapatid ko. Gaya na lamang ng pag-aadik. Kaya ganun ang epekto nito sa katawan niya. Nay, huwag po sana kayo magagalit ha. Hindi kayo nag-aadik yun. Kaya ganyan yung kinikilos. Sinabi ko pang baka kaya hindi din malaman-laman ng mga doktor ang sakit ni Santino dahil doon. Hindi pa man ako tapos sa pagsasalita ay binatukan ako ni nanay at sinabihang huwag pag-isipan ng hindi maganda ang kapatid ko. Dahil kahit kailan ay alam niya at ramdam ng aking inang hindi gumagamit ng droga ito. Aalamin niya raw kung ano ang nangyari kay Santino at kung bakit masama ang pakiramdam nito tuwing sumisikat ang araw. Araw ng linggo. Hindi ako pumasok sa trabaho at buong maghapon lamang ako sa loob ng bahay. Masyado kasi akong napalaban sa trabaho kaya't napagpasyahan ko magpahinga na muna ng araw na yon. Habang namiminta na ako ng hapong ito ay lumapit sa akin si Santino. Sobrang payat na nito. Humpak ng pisngi at nangangalumata at mayat maya siyang naglalaway na parang nakagat ng aso. Tuloy ay palagi na lamang may nakasabit na labakara sa balikat niya. Pamunas ng laway nun. Sa mahinang boses ay nagsumbong siya nitong mga nakarang araw lamang umano. Ay parang may gumagalaw sa sikmura niya. Dahilan para sumakit ito ng sobra at halos mamilipat na siya nun. Gusto mo bumalik tayo sa ospital sa bayan para matingnan yung tiyan mo at malaman natin kung bakit ka nakaranas ng hindi ka aya-aya? Suwestiyon ko sa kanya. Sunod-sunod siyang umiling at sinabing hindi na. Nakailang beses na raw kasi siyang nagpatingin sa doktor pero wala namang makita ang mga yon. Gastos lamang umano sa pera. Ano ka ba? Huwag mong isipin yung pera. May trabaho naman ako tsaka para sa kalusugan mo rin ito. Mamaya niyan may mga alaga ka na palang buhaya dyan sa tiyan mo eh. Hindi pa natin alam. Natawa si Santino at napapailing matapos kong yung sabihin. Puwera biro tol, seryoso talaga ako. Magpatingin ka na uli sa ospital para malaman natin kung bakit sumasakit ang tiyan at bakit may gumagapang kamong parang insekto dyan. Wika ko sa kanya. Pero nagmatigas talaga siya. Ayaw niya na umanong bumalik sa ospital dahil mas lalo lamang siyang nangihina. Paano ka namin matutulungan kung ganon? Hindi ko din alam, Kuya Arman. Ewan, kahit ako hindi ko na rin alam kung ano yung nangyari sa akin eh.
May mga gabing hindi ako makatulog. Parang may bumubulong sa tenga ko at inuutusan ako kung anong gagawin. Dagdag niya pang saad, gabi-gabi na lamang ay may naririnig siyang kakaibang huni ng ibon na sa tanang buhay niya ay yun pa lamang ang unang pagkakataong makarinig siya ng ganon. May anino ng tao din siyang nasisipat sa bakuran ng bahay. Pero kapag naman lumalabas siya ng bahay para hanapin iyon, ay namamalayan niya na lang na lumalayo na siya sa bahay. Marami pang bagay na hindi ka panipaniwala ang mga ikinuwento ng kapatid ko. Nakiusap pa siyang itali ko daw ang kamay at paa niya kapag magdidilim na. Sa kadahilanan kung minsan ay hindi niya raw mapipigilan ang sariling lumabas ng bahay nun. Natatakot daw siya kapag gano'n at hindi alam kung ano ang gagawin. Kinikilabutan ako sa mga sinasabi ni Santino. Base kasi sa paglalarawan niya ay parang may umaali-aligid na aswang sa bakuran namin. At tungkol naman sa suwestyon niyang itali ko siya kapag naggagabi na, ay parang may gusto siyang sabihin, pero hindi niya lang ako madiretso. Santino, may gusto ka bang tumbukin? Sabihin mo lang, handa naman ako makinig kung ano yung bumabagabag sa isipan mo eh. Malamlam ang mga matang tinitigan niya ako. Ang akala ko ay sasabihin niya na ang kung anumang nasa sa loobin niya. Pero agad siyang umiling at sinabing sundin ko na lang daw ang pakiusap niya. Ayaw niyang makapanakit ng tao, kaya't sana'y gawin ko ang sinabi niya. Tinitigan ko siyang maigi at pilit na binabasa kung ano ang tumatakbo sa isipan niya noon pero malikot ang mga mata niya at para bang may tinatago siyang lihim na ayaw niyang malaman ko. Bumuntong hininga ko at sinabi sa kanyang gagawin kong pakiusap niya. Yun ay kung maaga akong makauwi galing sa trabaho. Alam niya naman kung minsan ay ginagabi na ako noon. Salamat Kuya Arman. Nga pala, sana walang ibang makakaalam sa sinabi ko sa iyo ha. Atin-atin lang to. Ayoko mag-alala si nanay at mag-isip ng hindi maganda. Sige, makakaasa kang walang makakaalam. Natigil lamang ang pag-uusap naming dalawa nang makita namin si Kuya Edwin noon. Papasok ito ng bakuran at mukhang galing yata sa trabaho. Walang sabi-sabing umalis ito sa kinauupuan at pumasok si Santino sa silid niya. Oh, nasa na si Santino? Kanina lang nakita ko siyang kausap mo ha. Saan nagpunta? Tanong ni Kuya. Nagkibit balikat ako. Sinabi kong pumasok na sa kwarto niya. Tinapik ko ang balikat ni Kuya Edwin bago naglakad papunta sa kusina. Isang gabi, kasalukuyang mag-isa lang natutulog si Madel sa kwarto nila mag-asawa. Dahil nasa trabaho ang panganay kong kapatid at sa sumunod na araw pa siya makakauwi nun. Nagpapaantok pa lamang ako ng mga sandaling yon dahil kakauwi ko lang galing sa trabaho. Nang marinig ko ang malakas na sigaw ni Madel mula sa kwarto nito at humihingi ng tulong. Dahil sa katabi niya lang ang silid ko kaya't narinig ko ang malakas na sigaw niya. Napatalon ako sa higaan dahil sa pagkabigla at kaagad na nagmamadaling pinuntahan ang silid nito. Pagdating ko sa kwarto ng panganay kong kapatid ay nakauwang ng konti ang pintuan, kung kaya't binuksan ko na yon ng walang pahintulot. Pagbukas nga, tumambad sa paningin ko si Santino. Nakadagan ito kay Madel at pilit na pinagkakalmot ang bahagi ng tiyan ng buntis. Nanlalaban naman si Madel habang walang tigil sa kakasigaw at humihingi ng tulong. Mabilis na hinawakan ko sa balikat si Santino at malakas na hinatak nun. Malakas na pinagmumura ko siya at tinanong kung ano ang ginagawa niya. Bakit siya nasa kwarto ng kapatid namin? Baliw ka na ba? Anong ginagawa mo kay Madel? Tsaka, ano yung dugong nasa bibig mo? Nang makita kong eksenang yon, grabe ang kabang nararamdaman ko, Sir Seth. Ramdam ko rin ang pangangatog ng kamay ko noong hatakin ko ng malakas si Santino. Lalo na noong nanlilisik ang mga matang tumitig sa akin si Santino at akmang dadambahin ako nito na para bang pusang gutom na gutom.
Kaagad na pinigilan ko si Santino dahil sa nagwawala na ito at gustong-gusto niyang sunggapan si Madel at kalmutin ang tiyan ng buntis. Kahit anong pagsisisigaw ang gawin ko, tumigil lamang siya. Baliwala pa rin yon. Kamuntik-muntikan ko na nga siyang masapak para lang tumigil. Nagulat naman ang mga magulang ko na makita nilang nangyari. Galit na galit si tatay at tinanong si Santino kung anong nangyari sa kanya. Bakit siya nagwawala? Sumisigaw namang nagwawala ang kapatid ko at nagwikang gusto nitong dukutin at kainin ang batang nasa tiyan ni Madel. Nakaraan niya pa umanong pinipigilan ng sarili pero sadyang napakabango ng sanggol na nasa sinapupunan ni Madel noon. Nalaki ang mga matang tumingin ako kay Santino. "Anak nang, aswang ka ba?" Sigaw ni tatay at ginawaran ng mag-asawang sapak sa mukha ni Santino. Hindi naman lumaban ang kapatid ko at mukhang nahimasmasan. Itinali ko siya sa silid niya para hindi na makalapit pa kay Madel. At bago ako lumabas ng kwarto, ay nilinisan ko muna ito gawa ng kinagat niya ang sariling braso. At yun ang dugong nakita ko sa bibig niya. Hindi makatingin ng direktang nagpaliwanag si Santino kung bakit kinagat niya ang sarili. Ayon sa kanya ay para mapigilan niya ang panggigigil na masaktan si Madel, ay sinaktan niya ang sarili noon nang sa ganon ay bumalik ito sa sariling ulirat. Kapag kasi hindi niya ginawa ang bagay na yon ay nawawala ito sa sarili at masasaktan niya ang babaeng pinakamamahal niya. "Patawad kung hindi ko nasunod yung pakiusap mong itali kita. Ginabi ako eh. Akala ko tulog ka na kaya hindi na kita pinuntahan pa dito. Kasalanan ko kung bakit kamuntikan mo na masaktan si Madel." Lumuluhang umiling siya at sinabing wala umano akong kasalanan. Kaya wag kong sisinang sarili. Dahil ang totoo ay siya talaga ang may kasalanan noon gawa ng hindi niya napigilan ang sarili. "Maiwan na kita dito. Kung may kailangan ka tawagin mo lang ako." Wika ko sa kanya't lumabas na ng kwarto noon. Nang gabing yun ay hindi ako gaanong makatulog sa kakabantay kay Santino. Baka kasi sumpungin na naman ito at may gawin namang hindi maganda kay buntis. Ganon din ang mga magulang ko. Hindi sila makatulog sa labis na pag-aalala sa bunso nilang anak. Habang nagkakape ay tahimik lamang na pinapakinggan ko ang pinag-uusapan ng mga magulang ko noon. Ayon kay tatay ay kailangan na umanong ilapit namin sa albularyo si Santino. Dahil malakas ang kutob niyang hindi na normal ang nangyayari sa kanya. "Maghahanap ako ng albularyo bukas ng umaga para magamot kagad ang anak natin." Sinang-ayon na naman ni nanay ang sinabi ni tatay. Kinaumagahan, bago umalis sa mga magulang ko para maghanap ng manggagamot, ay binili na nila akong bantayang mabuti si Santino at huwag palalapitin kay buntis nun. "Ako na pong bahala sa kanila, nay. Dalian niyo na maghanap ng albularyo para magamot na kagad si Santino." Tugon ko. Makalipas sa mahigit 3 oras ay bumalik na ang mga ito. Kasama ang manggagamot na nakuha pa nila mula sa ika-4 na baryo mula sa amin. Kaagad nang tiningnan nito ang kapatid ko at nag-utos na pakawalan sa pagkakatali para maumpisa niya na nagamutin yon. "Nayanggaw yung anak mo, Cesar. Delikado ito at malapit nang mabuhay ang hayop na nasa sikmura niya," sabi ng albularyo noon. Tahimik lamang na pinagmasdan ko ang albularyo sa ginagawa nitong panggagamot. Nung medyo nabagot na ako ay pumunta na muna ako sa kusina para kumuha ng tubig at maiinom. Pagbalik ko sa sala, ay nakita kong wala nang malay ang kapatid ko habang iniikutan nito ng mga umuusok na iba't ibang uri ng dahong halamang gamot. May mga inuusal na mga salitang hindi ko maintindihan ng albularyo at sa pakiwari ko ay parang mga salitang Latin ang lengguwaheng ginagamit nito. Sumapit ng gabi. Hindi pa rin tapos sa ginagawang panggagamot ng albularyong ito. Tagaktak na ang pawis ng matanda at halatang nahihirapan siyang alisin ang yanggaw na nasa katawan ni Santino. "Pinapahirapan ako ng aswang na maalis to Lumalaban!" Sabi pa ng albularyo at ilang beses na humugot ng malalim na hininga.
Nakiusap ang aking ina sa matandang wag nitong sukuan sa panggagamot ang kapatid ko. Hindi na raw kasi niya alam kung ano ang gagawin kung sakaling hindi maalis ng albularyo ang yanggaw sa katawan ni Santino. Huwag ka mag-alala. Gagawin ko ang lahat, maalis lamang ito. Naumpisan ko na yung gamutang ito kaya tatapusin ko. At magtutuos talaga kami ng aswang na yumanggaw sa kanya. Sabi namang gagamot nun. Nabuhayan ng loob ang mga magulang ko at nagpasalamat sa albularyo. Sa pagdaan ng mga oras kasalukuyang abalang ginagamot ng albularyo ang kapatid ko, nang may marinig kaming malakas na kalabog mula sa bubungan at gumulong yun patungo sa likuran ng bahay. Nandyan na ang aswang. Mukhang nalaman ng demonyong kasalukuyang ginagamot na ang taong biktima niya. Nagtayuan ang mga balahibo ko nang sabihin yun ng albularyo. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko. Gawa ng yun pa lamang ang kauna-unahang pagkakataong may aswang na sumugod sa bahay namin. Nang sabihin naman ng albularyong ipanatag namin ng sarilit, siya na ang bahalang humarap sa aswang, ay saka pa lamang ako medyo nakahinga ng maluwag. Kahit na sinabi ng albularyong huwag kaming matakot at mataranta, kagad namang inihanda ni tatay ang itak para kung sakali mang magpumilit pumasok ang aswang ay may gagamitin daw siyang panlaban dito. Nakalanghap din kami ng mabahong amoy na umaalingasaw mula sa hangin at nakarinig din kami ng huni ng wakwak at mga kaluskusan sa bubungan ng bahay. Huwag kayong mag-alala dahil hindi makakapasok ang yan sa loob ng bahay hanggat naririto ako. Ipanatag niyo lang yung mga sarili ninyo. Wika ng albularyo at may isinulat ito sa may papel. Tapos ay isa-isang idinikit yon sa likod ng pintuan namin at sa mga bintana. Samantalang ang kapatid ko namang si Santino ay nagwawala na ng mga oras na ito at paulit-ulit niyang sinasabing lalabas daw siya ng bahay dahil may tumatawag sa kanya. Kahit anong pagwawala ang gawin ni Santino, ay hindi siya makakaalis sa hinihigaan niya dahil mahigpit siyang itinali ng albularyo. Nang sa ganun ay hindi niya magawa ang kagustuhang lumabas nun. At higit sa lahat ay hindi ito makalapit sa nilalang na nasa labas ng bahay. Pakawalan niyo ako! Lalabas ako sa bahay! Huwag niyo siyang pakinggan. Hayaan niyo siyang magsisigaw dyan. Kahit anong pagmamakaawa ang gawin niya ay wag niyong sundin ang kagustuhan niya makawala sa pagkakagapos. Patuloy pa rin naming naririnig ang huni ng wakwak. Pahina na yun ng pahina na parabang bumubulong na lamang ito. Hanggang sa nawindang na lamang kami nang biglang may sumisilip sa kortina ng bahay at pilit na pinagkakasya nito ang ulo at mga kamay para makalusot sa butas at makapasok nun. Nanlaki ang mga mata ko at panandalitang estatwa gawa ng nakakakilabot at nakakatakot ang mukha ng nilalang. Sabog-sabog ang mga buhok nito samantalang ang mga mata naman nitong namumula at dilat na nanlilisik ay nakatitig sa akin. Tumutulo din ang mga laway habang nakangisi at nagsipag-uslian ang mga ngiping matutulis noon. Dahil sa bakal ang mga nakaharang sa bintana, kung kaya't hindi yun basta-bastang masisira ng aswang at hindi ito makakapasok. Mabilis na lumapit si tatay sa bintana at walang pagdadalawang isip na tinaga ang nilalang na nagpupumilit makapasok noon. Hayop kang aswang ka! Ikaw pala'y nangyanggaw sa anak ko! Papatayin kita! Makikita mo, tatadtarin kita ng pinong-pino! Gigil na gigil si tatay at patuloy na tinataga ang nilalang. Dahil sa galit niya nga ay hindi niya na napigilan ang sariling pinanggigilang tagain ng aswang na yon. Malinaw kong nakikita noong maputol ni tatay ang daliri ng nilalang. Humiyaw ito. Umatungal bago tumakbo sa masukal na kagubatan sa likod ng bahay. Lumapit naman ang albularyo sa aking ama. Pinulot nito ang putol na daliri ng aswang gamit ang telang kulay pula na may mga letrang nakaukit. Naiintindihan kita.
Ganyan talaga ang pakiramdam kapag anak mo nang nalagay sa alanganin. Irinig kong wika ng albularyo sa aking ama't pinapakalma ito. Nilapitan naman ng aking ina si tatay at pinapakalma. Nagmamadali nang lumabas ang albularyo, bitbit ang naputol na kamay ng aswang. Makalipas ang 2 oras ay bumalik na ito sa bahay at may mga dalang iba't ibang halamang damo. Nanghingi siya sa amin ng maliit na baso. Ipiniga nito sa baso ang lahat ng dahong daladala niya. Nang kumatas na yon ay sa kanito inutusan ng aking ama na ibuka ang bibig ni Santino. Ipapainom niya raw ang katas mo to mula sa halamang gamot. Kagad namang sumunod si tatay at nang maibuka niya ng bibig ng kapatid ko ay walang pagdadalawang isip na itinungga ng albularyo ang halos magkakalahating basong katas ng mga halamang dahon nun. Nang maubos ang laman ng baso, saka pa lamang nila binitiwan ng kapatid ko. Matapos yun ay may mga binanggit na namang orasyon ng albularyo at inihip yun sa bunbunan ni Santino. Wala pa mang ilang segundo matapos lagukin ng kapatid ko ang katas ng halamang dahon ay bigla na lamang bumulwak sa bibig niya ang napakaraming suka. Hanggang sa may nailabas na siyang kulay itim at para bang maliit yung ibong wala pang mga balahibo. Pagkatapos niyang mailabas ang bagay na nakita ko, ay muli na naman itong nanghina. Inutusan ng albularyo ang aking inang bigyan siya ng tubig at lagyan niya ng asin. Agad namang tumalima ang aking ina at nagtungo sa kusina noon. Pagbalik ni nanay ay daladala niya ang tubig na may tinunaw na asing hiningi ng albularyo. Pagkaabot niya sa albularyo ay agaran niya yung ipinainom sa aking kapatid. Hayaan niyo munang makapagpahinga ang binatang ito para makabawi ng lakas. Wika ng albularyo. Nagpasalamat naman kami bago ito umalis. Pinigilan pa ni tatay ang manggagamot at sinabihang bukas na umuwi dahil gabing-gabi na pero tumanggi ito dahil ililibing niya pa raw sa malayo ang nakuha niyang sisiw mula sa sikmura ng kapatid ko noon. Dahil sa hindi na nga mapigilan pa ang matanda, nagpresenta na akong ihatid siya sa bahay nila. Kahit yun na lamang ang magagawa namin para sa kanya bilang pagtanaw ng pasasalamat. Hindi niya kasi tinanggap ang perang ibinayad ni tatay para sa ginagawa niyang panggagamot. Pumayag naman ang matanda at nagpasalamat nun. Lumipas sa mga araw ay tuluyan ng gumaling si Santino. Nabalitaan din naming may namatay na matanda sa baryo kung saan huling nagtungo si Santino para makipiesta noon. Ang balita ay naputulan umano ito ng daliri at nakasagupa rito ang albularyong kumamot sa kapatid ko. Doon nga ay naisip ko na kaya siguro nawala ng halos 2 oras sa manggagamot noong gabing sinugod kami ng aswang na yon. Dahil sinundan itong aswang at nakipaglaban siya sa aswang na ito. Mabuti na lang talaga at nakatagpo ng magaling na manggagamot ang mga magulang ko. Magmula nang gumaling si Santino mula sa pangyayang gawa, hindi na ito gumala pa. Hindi na rin sumasama sa mga barkada kung saan man magpunta. Napatawad niya na rin ang kapatid namin at ang dati niyang kasintahan. Sa tulong na rin ng mga pinsan naming hindi nagsasawang magbigay ng payo kay Santino, ay nalinawan na rin siya at napagpasyang kalimutan ng lahat. Kalauna naman ay umalis na sa bahay namin ang panganay naming kapatid at ang kinakasama nito, matapos mabuo ang bahay na pinapatayo. Kaya't mas naging panatag na si Santino kahit papano at nakapag-umpisa na mamuhay ng normal.